Alright, mga kalabarkada! Ayan, namimigay tayo ng ayuda. Namimigay ako ng sibuyas. Ay, arigato gozaimasu. Iihaw si kalabarkada sa kloma ng ito. Yung ribs ng baboy damo. May naluto rin dito. Adobo. Ano yung baboy damo? Pinakagwapong baboy damo. Yun! Yun o, galing talaga. Hey, Mr. Mar! Yeah, good morning mga lover cats. It's 8:25 in the morning at kagigising lang natin mga kalabarkada. Bali, may binigay pala kahapon yung amo namin. Nagbigay siya ng baboy ramo. So ayun dun, tignan natin yung binigay sa atin mga kalabarkada. Baboy ramo yung binigay ng seksyon namin mga kalabarkada. Ito. Baboy ramo. Siguro magbibigay tayo dun sa kabila ng dun sa kanila kalabarkads ni ko at sa kanila kalabarkads sa Malinay. Share din natin ng konti yung blessings. Bali, may niluluto rin pala sila dito mga kalabarkada. Nag-iihaw si kalabarkads sa kloma ng ito. Yung ribs ng baboy damo. Tapos may naluto rin dito. Adobo. Yan o. Good morning, good morning, good morning! Ito naman ang ulam namin, baboy ramo. Yan, kain muna tayo mga kalabarkada. Baboy ramo. Bilis na luto ah. Ihaw yung iba. Yung iba yung ano. Uy, kape yung ihaw saka adobo. Masarap pala ang baboy ramo dito sa Japan. Parang manok. Agoy ah. Ulang lang ito ano? Wala. Kape-kape muna tayo mga kalabarkada. Marami parang kasing baboy damo dito sa Japan. Sa mga kagubatan. Ang dami pa ng baboy damo. Kaya mayaman pa yung kagubatan nila dito. Meron din kami dito mga kalabarkada. Kaya siya. Tignan mo yung baboy damo. Pinakagwapong baboy damo. Yun! Alright mga kalabarkada, bali time check tayo. 11:07 ng umaga. At bali ito, nakabisa tayo mga kalabarkada. Ito yung karne ng baboy ramo. Yan, tapos ito naman yung mga naka-ready na mga isi-share natin sa mga katropa natin. Ito, yan. Saka ito. Bali, ang bibigyan natin ay sila kalabarkads Nico, saka sila kalabarkads Malinay. So let's go mga kalabarkada. Ito yung daan na papunta sa kanila kalabarkads Nico mga kalabarkada. Yan. Yo! Dito na tayo mga kalabarkada sa bahay nila kalabarkads Nico. Yan o. Yan yung bahay nila. Naiiwan na lang natin itong bike dito. Right, ito yung mga kalabarkada yung bibigay natin.
Pumasok ka, hindi na nagtao po eh. Para sariling bahay. Andito siguro siya. Tao po. Happy New Year! Happy New Year, Lodi! Ah, Ano yan? Ano yan? Sa baba? karne ng baboy. Ira mo. Sa baba na lang. Saan ko ilag? Hindi ko alam kung saan ko ilag ito eh. Doon, kahit saan doon, basta naka-plastic naman yan eh. Yun, Happy New Year daw. Happy New Year. Ano yung ginagawa mo? Ay, gano'n lang ako nito. Ay, mga gamit sa trabaho. Doon ko na lang ilagay ito. Oo, doon na lang sa ano, sa may, kahit saan doon, basta sa rep. Oh, sige, sige. Hindi naman ano. Kasi mag-aayuda pa ako dun sa kabila. Oo, sige. Ayan si Kalabarkas din ko mga Kalabarkada. Alright, mga Kalabarkada! Ayan, namimigay tayo ng ayuda. Yan mga Kalabarkada, siyempre share lang natin yung konting blessings na natanggap natin mula dun sa amo namin. Yun yung karne ng baboy ramo. Ito, papunta tayo sa kanila Malinay. Malapit lang naman yung bahay nila dito mga Kalabarkada. Yung mga lugar dito parang nasa probinsya lang. Mga kagubatan, ayan mga Kalabarkada. Bali nasa probinsya kami ng Hiroshima, Japan. Ito yung Mukaishima Island. Ito yung lugar namin dito sa Japan mga Kalabarkada. Ito yung papasok sa kanila Kalabarkads Malinay. Yan. Yan, ang daming bunga ng orange Orange mga Kalabarkada, ang lalaki oh. Wow, ang dami. Kaso hindi mo pwedeng basta-basta pitasin yan. Gawa nga nung may nagmamayari dyan, makakasuhan ka ng durubo o magnanakaw. Kasi dito sa Japan mga Kalabarkada, hindi ka pwedeng basta-basta mamitas ng hindi sayo. So, ito na yung bahay nila Kalabarkads Malinay. Dito na tayo. Sana nga nandito sila. Dito kasi ako madalas mag-upload sa kanila mga Kalabarkada. Salamat na rin doon sa amo namin na nagbigay ng yun nga kasi para hindi na kami bumili ng pang-ulam. Tao po! Magbibigay ako ng ayuda! Parang pag bumayari. Tao po! Mamimigay ako ng pera! Ayaw pa rin Ayaw nila maglabasan. Tao po! Mamimigay ako ng sibuyas! Ito mga Kalabarkada, bibigyan natin. Tawa ka, tutulog ako Ay, arigato gozaimasu. Yan, karne ng baboy mo. Alright mga Kalabarkada, nandito na tayo sa bahay. Bali, tapos na tayo magbigay ng blessings sa katropa natin. Ito pala yung niluto nilang tanghalian. Gutom na rin ako Yan. Tapos meron pa yatang inihaw. Yan. Kakain tayo mamaya mga Kalabarkada. Gutom na ako. Tignan natin, silipin lang natin sila doon sa taas kasi nasa taas yung mga tropa natin. Yo! Wow! Diyan ka na naman. Para kang si Terminator. Terminator! Nag-vlog na naman. Yan naman yung taga-salon. Ano? Sa Mariposa. Ayun mga Kalabarkada. Ay wow! Ganda ng bilyar
Ayun, may bilyaran pala dito sa bahay. Binutbot na. Notbot yan. Ayun, oh. Bangis kayo. Saan? Dapat magpa-premyo ka. Ah! Magpa-premyo ka ba? Sinong makapasok sa... Oh, sige, makapasok yan. Magic sarap. Sarap naman yan. Akin yun. Pinabibigay pala ni Malinay. Hiluan ba ninyo? Yan, yan. Uy, galing, galing. Siguro kaya ka hindi ka nag-aral dahil sa bilyar na. Pinabibigay ni Malinay. Yun. Thank you. Parang, Very good, very good. Ano? Manalo, talo. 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 Talo talaga. Sinong panalo? Si Bike Luma. Ay, kluma. Aba, kaya pala pakapi-kapi na lang, oh. Ganun talaga. Ganun talaga. Magaling. Pa. Yan, oh. Di makita. Sige, bukan natin. Sabi ko sa inyo eh, hindi nag-graduate to ng high school, kakabilyar. Dito kami sa taas ng bahay. Alright. Yeah boy. Grabe ka talaga, Patch TV. Isa kang alamat. Ito lang yung libangan namin dito mga kalabarkada. Libangan dito sa Japan. Yun oh, galing talaga. Ano, panalo na? Give me some more. Yun! Bayad! Come! Bayad! Kim na bay. Yan. For the win! Batay! Ano? Sobrang makapal. Quattro size di tayo size. Grabe, parang pwede nga. Boom! Panalo na naman, oh! Hindi pa kayo nakakahalata? Pinagluloko lang kayo nito. Hindi mo pinasok bay, ang dos bay. Yo, alright, mga kalabarkada. Dali, hindi na natuloy yung pagluluto natin ng adobado. Gawa nga nung matigas pa yung karne. Pero ito, may pangrikado naman na tayo. Hindi ito mawawala. Ayan o. Pinya. Magpakulay kaya ako ng pan, yung pula. Magsakaling maging apple din ako. Alright, bagong taon, bagong hairstyle. Happy New Year! Ano yan, bagong hairstyle? Bagong taon, bagong hairstyle. 2023 ngayon na ngayon eh, kaya magbabagong hairstyle tayo, wag lang yung ugali. Yung buhok lang yung babaguhin natin. Parang, alam mo yung parang bakla lang sa kanto. So yun mga kalabarkada. So dito na natatapos itong video na to dahil hindi naman tayo makapagluto. So bukas na lang. Ingat, God bless, at lagi po nating tatandaan, yo! God is good all the time mga kalabarkada. See you on my next vlog.